Sa ulo ng mga nagbabagang balita, presyo ng sibuyas inaasahang bababa ngayong Disyembre. Pagdagsa ng mga turista sa Baguio City, malaking abala sa mga residente. Kampanya kontra krimen at COVID-19 paiigtingin. Tradisyon ng paghahabi sa Suyo, Ilocos Sur muling binubuhay. From the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbaga malam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Umaaray pa rin ang ilang mamimili at mga negosyante sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga gulay, partikular ang sibuyas. Pero asahan naman daw na bababa ang presyo nito ngayong Disyembre. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Hinding-hindi nawawala ang sibuyas sa mga ulam na niluluto ni JR. Mula binagoongan hanggang sisig, malakas umanong pampalasa ang sibuyas. So minsan parang gusto mong i-budget yung yung pera mo. Siyempre, isa-sacrifice mo pa rin bumili ng sibuyas dahil gusto mong mapalasa yung pagluluto mo. Dati raw 5 hanggang 10 piso lang ang kada piraso nito. Ngayon ay pumapalo na ito ng 15 piso. Kaya wala silang magawa kundi magtipid muna sa paggamit nito. Depende na siguro sa nagluluto kung kaya niyang magluto ng walang sibuyas. Pero sa akin kasi mostly sa sibuyas talaga ako nakadepende rin sa pagluluto. Sa Baguio City Public Market, naglalaro na ang presyo ng sibuyas ng 280 hanggang 360 pesos kada kilo. Nagsimula daw tumaas ang presyo ng sibuyas dahil sa sunod-sunod na pananalasa ng mga malalakas na bagyo sa Central Luzon. Para kay Nice, nagsisimula ng maging perwisyo ang mataas na presyo ng sibuyas. Lagi kami nag-iisip kung bibili ba kami ng sibuyas dahil ang mahal-mahal na ngayon kasi sana bumaba na. Akala ko bababa ang mabilihin sa pag ni Presidente. Nakikipag-ugnayan pa rin ang Department of Agriculture sa Bureau of Plant Industry upang malaman ang inventaryo ng sibuyas sa mga susunod na buwan. Pero posible daw ang pagbaba ng presyo nito sa harvest season sa ikalawang linggo ng Disyembre. So ngayon po tinitingnan natin kung gaano kalaki ang kanilang volume na i-harvest dahil ito po ay makakatulong sa pagdagdag ng ating supply at alam naman po natin na pag nadagdagan ng ating supply, yan din po ay makakatulong sa pagbaba ng presyo at sa price stability more than anything po. Para sa mga ilang tindera ng sibuyas, sana'y payagan na lang ang importation ng sibuyas. Imported, mas mura siya. Malayo, kaso binawal, kaya yung sibuyas natin lang meron dito. Okay lang naman kasi tayo naman ang makakabenta kung Pilipinas, hindi na imported. Sinang-ayunan naman ito ng ilang mga grupo. Sa statement ng Samahang Industriya ng Magsasaka o SINAG, wala ng supply ang puting sibuyas noong Nobyembre pa. Kaya naman apektado na rin nito ang maliit na supply ng pulang sibuyas. Ilan pa sa mga nagsipagtaas ngayong Disyembre ay ang presyo ng LPG. Ngayong araw nagtaas ng 2.25 pesos hanggang 2.75 ang presyo nito kada kilo. Ito ay dahil pa rin sa pagtaas ng demand nito, partikular na sa mga bansang nakararanas na ngayon ng taglamig. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Abala para sa ilang mga residente ang pagdagsa ng mga turista. Sanhi daw ito ng trapiko ng lungsod. Ang mga negosyante naman, itinuturing itong swerte. Narito ang balita. Kung dati nakapag-uuwi ng libo ang taxi driver na si Edmond, ngayon nasa 600 hanggang 800 pesos na lang. Bagamat kasi dagsa ng turista, madalas ay may dalas lang sariling mga sasakyan. Sa itong ordinary days, sa isang oras, mga 3 pasahero kami.
Pag may traffic, mga 1 oras siguro hindi pa namin nayatid yung isang pasahero. Dagdag pa ang problema sa mahal ng gasolina. Double black ay sa amin yun. Kasi nga, yung diesel namin tsaka yung oras nawala sa amin. Naaabala na rin daw ang ilang lokal na residente, lalo na mga estudyante. Mahirap lang sumakay kasi sobrang traffic, lalo na pag mga ganito na may kino-close na road. Kasi matraffic nga. Pag mga weekdays kasi medyo matraffic. Then, mas malupit. Kasi mas maraming turistang dumadagsa pagka mga gato. Yes, agawan po taxi, ganun. Wala po taxi, tapos malilate din kami. Kaya mahirap nga po talaga. Si Charmaine naman na nakatira pa sa La Trinidad, Benguet, madalas ayaw nang magpabagyo. Yung traffic. Yung traffic po. Oo, kasi malilate din po kasi sa Trinidad pa yung school. Tapos galing Baguio, 2 rides, ganun. Bagamat abala ito sa karamihan, itinuturing naman itong swerte ni Shirley. Okay naman sir, sila ang mga customers din, mga turista, lalo na pag gabi, maraming mga nagra-round na mga tourists. Yun, silang mga customers namin na bumibili rin ng mga paninda namin. Pinag-aaralan na ng pamahalang lungsod ang traffic flow para mapanatili ang magandang daloy ng trapiko. Importante rito is we will be able to reduce yung local irritability. Ibig sabihin niya, irritability ng ating mga residente. As against naman yung pag-improve ng ating turismo. Kailangan natin i-balance lahat yan. Pinagpaplanuhan na rin ng pamahalang lungsod ang pagtatayo ng mga parking buildings na solusyon umano sa mabigat na trapiko. Ngayong gabi, inaasahan ang pagbigat pa ng trapiko lalo na't sarado ang Session Road para sa pagpapailaw ng giant Christmas tree. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ginanap naman ang kauna-unahang Kayakon MSME Summit sa probinsya ng La Union. Ito daw ay plataporma para madinig ang mga hinaing ng mga MSME. Magbabalita Sofia Pagaduan. Taong 2006 nang pasukin ni Timoteo ang pagbebenta ng suka. Ang dala-dala ko lang noon ay 2 container na suka para ibenta. Baka mamaya ibabalik ko uli. Sasakay ko na naman sa jeep. Ang problema pala, yun na dala ko na suka, yung takip niya may butas. Kada preno nung jeep, tumatalisik yung suka. Kaya kailangan na maubos yung dala ko na suka. Pero sa pagpupursigi nito, unti-unti itong lumago at isa na ngayon sa mga kilalang brand ng sukang Ilocos. Kaya ang kanyang storya ng tagumpay ay nais niya ring ibahagi sa mga kapwa MSMEs. Ang aking pangarap sana ay maisama ko kayong mga MSME, sa biyahe ng tagumpay na sana'y makarating tayo, tuloy-tuloy tayo pumunta sa 25 na supermarket ng CSI at 30 supermarket sa Baguio at Trinidad at sa mga karating ng mga palengke dito sa ating bayan. Isa lang si Timoteo sa mga kalahok sa Kayakon MSME Summit sa La Union. Layon kasi nitong mapalakas ang mga MSMEs. Ayon sa pag-aaral na isinagawa ng Philippine Statistics Authority, umabot na sa 1,076,278 ang bilang ng mga micro, small and medium enterprises noong 2021. Sa Region 1, tinatayang nasa 57,972 na ang bilang ng mga MSMEs. Sa tala ng pamahalaang panlalawigan ng La Union, umabot na ang bilang ng mga registered businesses sa probinsya ng 29,614 at 99% nito ay mga MSMEs. Kaya mahalaga umanong masuportahan ang mga MSMEs para sa pagkamit ng probinsya ng Heart of Agritourism sa Northern Luzon sa 2025. Ito po talaga yung ating minimithi na sana magkaroon ng avenue ang ating mga MSME para po mapag-usapan po yung kanilang mga issues, mga concerns na pwede po nating suportahan.
So I think this is now the landscape, this is now the proper venue where we can talk out your issues and what are the programs of the government na pwede pong tumulong po sa inyo. 5 mga MSMEs na ang focus ay mga agricultural products ang inimbita sa summit upang ipresenta ang kanilang mga startup stories. FDA, to make sure na mabibigyan na po ako ng LTO on the promise na magpapatayo na rin po ako ng tinatawag na facility or the... Mahalaga ang mga ganitong aktibidad upang mabigyang pansin ang mga hinaing ng mga MSMEs. Now, kailangan may mga convergence na between the private sector, the government sectors. Convergence na po tayo para makamit po natin ang development. And convergence creates opportunities, di po ba? Nakikita na kasi natin, yung landscape natin, nakikita na po natin yung kalawakan, di po ba? Creates opportunities and builds network. Kailangan po natin yan. Kailangan po natin ang networking para po yung ating global outlook is andyan po. First steps pa lang natin ito for a more empowered MSME community dito sa ating probinsya. We are working closely, alam nyo naman po, with our ever-active partners, our national government agencies. Lagi po nandiyan ang ating DTI. Kausap rin po namin ang ating FDA. Kasama rin po natin ang ating DOST. We are good partners with DOLE, with DA, even with Land Bank. And they are here now to show that support to all of us. Ang Kayakon ang kauna-unahang Micro, Small and Medium Enterprises Summit sa probinsya. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Susunod, kampanya kontra COVID-19 at krimen paiigtingin ng Baguio City Police Office. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Marami sa mga farmers ang nag-aalaga ng manok. Ayon sa record ng Philippine Statistics Authority nitong taon, mayroong mahigit 700,000 na mga manok ang inaalagaan sa pamamagitan ng backyard farming. Sa ganoong negosyo, malaki ang maitutulong ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay puno ng essential vitamins at minerals, calcium, omega-3, D3 at probiotics. Kung kaya't mabilis ang paglaki, ganang kumain, mabigat na timbang. Simple lang ang paggamit. Ihalo ang isang kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa isang galong tubig at isang kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalagaang hayop. Sa loob lamang ng 10 araw ng paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalagaang hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar at umpisahan na ang pag-asenso kasama ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099. Kapag ang bawat isa ay protektado, ligtas at kompleto ang Paskong Pilipino. Ngayong December 5 to 7, isama na sa Bakunahang Bayan ang mga bagets edad 5 hanggang 11 at mga kapamilya at kaibigang edad 12 pataas para makuha ang biyayang proteksyon, handog ng mga bakuna at booster. Dahil sa Bakunahang Bayan, bawat Pilipino mas pinaslakas ang proteksyon. Alamin kung saan ang pinakamalapit na bakunahan sa inyong lugar sa tulong ng inyong LGU. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase
klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Patuloy naman ang pagpapaalala at pagbabantay ng mga pulis sa Baguio City para mapanatili ang kapayapaan at ligtas na pamamasyal sa Baguio City. Narito ang mga detalye. Isa ang Baguio City sa paboritong bakasyonan ni Bang. Bukod sa ganda ng mga pasyalan, bilib din siya sa seguridad ng lungsod. This is actually my 4th time here. So far, so good pa rin naman. At Baguio is Baguio talaga. Kahit na ilang beses kang pumunta, wala pa akong na-experience na nawalan kami ng gamit or nagkaroon ng mga problema along the way. Okay naman lahat. So, ramdam din ito ng estudyanteng si John. Nag-iilibot naman po sila dito bago tuwing gabi po, doon po sa mga madidilim na part. Meron din pong mga nagro-rondang mga pulis. Kaya masasabi ko pa rin po na safe pa rin po dito. Noong nakaraang taon, nakapagtala ang Baguio City Police Office ng 1,245 na kaso. Numero 1 dito ang traffic accidents na pumalo sa 453 at pumangalawa naman ang paglabag ng mas special law na umabot ng 364. Kaya, target pa ng BCPO na mapababa ito sa pagdagsa muli ng turista ngayong Disyembre. 24/7 ang ating pulis sa Baguio. And then yun nga sa weekend, kasi doon talaga pumapasok yung mga maraming turista. Yung kapulisan natin dito is 100% sila. Wala po tayong naka-off na mga personnel doon. Pero maliban sa mga krimen, ikinababahala din ni Christy ang kaligtasan mula sa COVID-19. Sa huli kasing datos ng lungsod, pumalo sa 152 ang mga bagong kaso. Kay Mayor, sana limit lang yung turista. Tsaka dapat may schedule sila. Hindi yung dagsaan lahat. Kasi sa palengke, halos wala na rin. Sobrang daming tao. Turista, ang dami talagang turista. Pero yung ganyang dagsaan, wala. Talagang marami talagang cases ng COVID. Kahit saan. You use the protocol safety measures gaya ng pagsuot ng face mask, yung mga distancing, pero hindi natin magawa lalo na po sa mga tourist spots natin. So, one of the best practices of BCPO is yung plantang bully. Andun ba yung kapulisan natin? Ipinapaalala pa rin sa lahat ang pagiging responsable para sa mas payapa at ligtas na pamamasyal ngayong Kapaskuhan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Dumadami ang gumagamit ng social media, yung mga vloggers, YouTube, and other forms of platform. And recently, the Bureau of Internal Revenue ay nag-issue ng Section 4 Revenue Memorandum Circular 97-2021. And now it says there should be taxes, income taxes, to be imposed on social media influencers. So, ngayon, ang sabi ng Section 4, liability for income tax and percentage or value-added tax, unless exempted, pursuant to the provisions of the National Internal Revenue Code of 1997, social media influencers shall be liable to income tax and percentage or value-added tax. And there is a table given by the Bureau of Internal Revenue. So, sa ating mga influencers and YouTube bloggers, you might be very happy na merong millions of followers, subscribers ang inyong blog, but minomonitor ito ng BIR. And sooner or later, you will get a letter from the Bureau of Internal Revenue demanding that you pay income taxes pag na-monetize yung mga vlog na ginagawa mo on YouTube or other social media platforms.
Susunod, tradisyon ng paghahabi sa Suyo, Ilocos Sur muling binubuhay. Ang detalye abangan. Saan ka magbabagong taon? Sa bahay? Nagsasaya kasama ang pamilya? O sa ospital na nakaratay na nasabugan ng paputok ang kamay? Nasa kamay mo ang desisyon. Saan mo gusto magbagong taon? Ipagdiwang ang taon na ligtas kasama ang iyong pamilya. Oplan, iwas paputok. Ligtas Christmas para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Naman sa isang fashion show ang mga damit na gawa sa abel matapos matagumpay na buhayin sa Suyo, Ilocos Sur ang tradisyon ng paghahabi. May kwento si Charles Limon. Isa sa mga ipinagmamalaki ng Ilocos Region ang Abel Iloco. Pero sa paglipas ng panahon, unti-unti nang namamatay ang tradisyong ito. Kaya sa isang fashion show sa Baguio City, muli itong binigyan ng bagong buhay at anyo. Inirampa ng mga modelo ang mga damit na gawa mula sa abel ng Suyo, Ilocos Sur matapos buhayin muli ang tradisyon ng paghahabi sa bayan. Ang nilabas ko talaga is the wearable outfits that I think it would be a you could wear it even from day-to-day basis. Yan. And yun, it was purely hand-woven by Suyo Multipurpose Co-op because that's what I'm representing now. And they're the one who's backing me up with all the collection because this is our project, the cotton project of Suyo. Naging posible ito sa tulong ng Suyo Multipurpose Cooperative at mga eksperto sa Abel Iloco gaya ni Alvin. Kasi pang third generation na ako na sumalo ng weaving business namin sa family. Now, nung kinausap ako ng grandmother ko, sige, go, Balong, ituro mo yung kung gaano maghabi kasi nawawala na yung industriya ng habi. Wala nang kabataan na nakaka-appreciate ng habi. Kaya nag-venture ako na pumunta ng Suyo. Then eventually, I trained them from kung saan unang ginagawa yung paghahabi. From the paggaganay to the pagsubo sa guron up to the paghabi na talaga. Pinaghalong abal ng Cordillera at Iloco ang estilo ng mga damit. Malaki daw ang diferensya ng dalawa. Nakatutok sa aspeto ng disenyo ang abal ng Iloco habang nakatutok sa aspeto ng kulay ang Cordillera. Mas manipis din daw ang pagkakahabi ng abal Iloco kumpara sa Cordillera na makapal. Dito kasi sa Cordillera, more on the colors kayo. Pero doon sa amin, sa Ilocos Weaving,
mag-combine lang yung dalawang kulay, makakagawa na ng design. So like for example, this one, brown and white, white and cream. Nakagawa na siya ng design. So hinaluan namin siya ng Cordillera, doon na sa colors. Isa sa mga katuwang din ng kooperatiba ang isang non-government organization. We wanted to bring in, revive actually cultural tradition nila in weaving kasi namatay kasi yung industry. And based on our research, they used to plant cotton tapos nagpalit sila ng products, and because of that we wanted to revive and incubate that project and bring it to our Ecozone project. Isa sa mga modelong rumampa sa fashion show si Sofia na tubong suyo, Ilocos Sur. I feel very proud po na na-showcase ko tong mga magagandang abel or like mga weave products ng aming bayan. In that, I also feel happy po na I was able to show it with pride po. Nais ding maipakilala ang abal ng suyo sa iba't ibang parte ng bansa at sa iba't ibang panig ng mundo. We like to move forward. We like to go Manila, nationwide rin, as much as possible. And then, like, pag maayos namin ang mga yun, of course, we have some glitches. We have to fix it, and we try to do export. That's what we plan to do. Pinagplaplanuhan na din ang pag-export nito sa iba't ibang bansa at pagtataguyod ng isang cotton farm sa Suyo, Ilocos Sur. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.